Magandang gabi po. Narito na po ang magiging lagay ng panahon ngayong gabi at bukas ng Miyerkules, December 20, 2023. Sa kasalukuyan nga at ayon sa PAGASA, meron pa ring binabantayan na low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito nga yung dating si Bagyong Kabayan. Huli itong namataan sa layong 265 km west-southwest ng Zamboanga City. Ayon nga sa PAGASA ay mababa naman yung tsansa na ma-redevelop into tropical depression o maging bagyo muli itong nasabing low pressure area. Ngunit asahan pa rin na makararanas ng maulap na papawirin dulot yan ng trough or extension ng low pressure area. Samantala, itong shear line ay patuloy na nakakaapekto sa silangang bahagi ng Southern Luzon, habang itong Northeast Monsoon o yung Hanging Amihan ang patuloy na nakakaapekto sa Northern at Central Luzon. Para naman sa mga lugar na apektado ng Northeast Monsoon, kabilang na ang Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region, asahan ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Posible po mga pagbaha o paghuhu ng lupa dahil sa katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na pag-ulan. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated light rains. Dulot pa rin yan ng Northeast Monsoon. Para naman sa Mindanao, Western Visayas, Central Visayas, Mimaropa, Calabarzon, Aurora, Masbate, Biliran, Leyte, Southern Leyte, asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat-pagulog. Dulot naman yan ng trough ng low pressure area at shear line. Posible po ang mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na pag-ulan. Para naman sa natitirang bahagi ng bansa, asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang isolated rain showers or thunderstorms. Dulot naman yan ng mga localized thunderstorms. Posible rin po ang pagbaha o pagguho ng lupa during severe thunderstorms. Sa mga nabanggit po na lugar, iba yung pag-iingat pa rin po, lalong-lalo na sa mga lugar na inuulan na noong mga nakaraang araw pa. Para naman sa magiging lagay ng panahon bukas ng Miyerkules, December 20, 2023 dito sa Luzon, asahan na patuloy ang epekto ng Northeast Monsoon o yung Hanging Amihan sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Inaasahan rin na may kalakasan yung surge ng Northeast Monsoon na mararanasan sa mga susunod na araw. So makararanas po ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan sa bahagi o buong Northern Luzon. Para naman sa nalalabing bahagi ng Central Luzon pati na rin sa Metro Manila, asahan ng maliwalas na panahon, may mga tsansa pa rin ng mga isolated light rains. Samantala sa may Calabarzon, asahan ang epekto ng shear line, habang sa Mimaropa ay patuloy na nakakaapekto itong trough o extension ng low pressure area. Kaya naman asahan pa rin na magpapatuloy yung mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Para naman sa natitirang bahagi ng Luzon, asahan ang fair weather condition, meron lamang mga tsansa na mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, kadalasan sa hapon o gabi. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, magandang balita dahil asahan na ang improving weather condition maliban na lamang sa mga tsansa ng mga isolated rain showers na kadalasan sa hapon o gabi. Para naman sa lagay ng mga dagat baybayin, ayon sa PAGASA ay meron pa rin nakataas na gale warning sa hilagang baybayin ng Northern Luzon. Kabilang na ang Batanes, Northern Coast of Cagayan including Babuyan Islands, Northern Coast of Ilocos Norte. Asahan pa rin ang maalon hanggang sa napakaalon na karagatan. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na mangingisda o yung may mga maliliit na sasakyang pandagat na kung maaari ay huwag po munang pumalaot. So yun lamang po para sa lagay ng panahon ngayong gabi ng Martes. Keep safe everyone!